Ngayon, gagawa ako ng Buko Fruit Salad. Ready ng aking ingredients. So, meron akong fruit cocktail, pitted cherries, nisal cream, condensed milk, and shredded cheese. Yung iba gumagamit sila ng buong cheese, then hinihiwa-hiwa ng cube style. Sa akin naman kasi wala akong whole cheese, so gagamit lang ako ng shredded cheese. 2 pieces apple, coconut gel syrup, makapuno strings. So ito yun yung nakudkod na buko. Nata de coco, green color. Nata de coco, red color. Kasi guys, mas gusto ko yung fruit salad ko, colorful siya tingnan. So, ito na po yung mga ingredients ko. Naka-drain na. So, ready to mix na po ito. And let's get started! Guys, itong cherry ko, ipapahuli ko to kasi medyo durog na siya. So, pag hinalo ko siya, mas lalo siyang madudurog. Set aside. So, nilagay ko muna itong condensed milk ko at saka nisal cream sa isang maliit na bowl. Then, ihahalo ko before ko siya ilalagay dito. Para yung nisal cream at saka condensed milk, talagang nami-mixture siya bago ko ilagay. Mix well until all the ingredients will combine. Guys, pag gumagawa kayo ng isang bagay at saka masaya kayo sa ginagawa nyo, talagang yung outcome ng ginagawa nyo, mas masarap siya. Lalo pag may kasamang pagmamahal.
Smells good! I'm excited to taste this one. Ilagay ko siya sa refrigerator overnight. Mas maganda para yung lasa talagang mananunuot dun sa fruits na nilagay ko. Ililipat ko siya dito, then ilagay ko siya sa refrigerator overnight.